Ang init. Hi guys! So ayan, as you can see, fresh from the bath. As in, kakatapos ko lang maligo. Kasi after namin umuwi, ay, hello, shake. Nagpahinga lang ng konti and then, naligo na para super clean na ako and I can do a haul for you guys. So, unahin muna natin. Okay, mamaya na yung sa BTS pop-up store kasi yun yung highlight ng haul. Ito muna unahin natin. Itong binili namin from Crate and Barrel. Ito siya. Ayan. Crate and Barrel. Actually, matagal ko na to nakikita sa mga international YouTubers and I've been wanting na makakuha ng glass. So ngayon, unbox na natin. Ayusin ko lang. Pakita ko sa inyo. Ayan! Ay. O, diba? Hindi pa marunong. Ayan! So, gamitan na natin ang cutter. Super excited ako ipakita sa inyo. Kasi ang cute nung bottle na, ay yung glass na binili ko dito. Super ganda. Ang cute. Ayan. In fairness talaga yung packaging ng Crate and Barrel. Ayusin ko lang. Nakikita nyo ba ako? Madilim ba? Ito yung pinaka-pinunta ko sa Crate and Barrel. Nung nakita ko to, sabi ko, okay, gusto ko sa... Wait. Ayan! Look at that! O, diba? Perfect for milk tea o kaya kapag may iced coffee. Ayan. Tapos, ito puro same na lang siya. Ay, hindi. Ito pa pala. Meron pa pala kaming binili na cup. Ayan. So, dalawang ganito yung binili namin. And then, the last design na binili namin is this one. Puro baso talaga yung binili namin. This one. Ayan. Yan yung mga pinagbibili. Actually, ito is 4 pieces naman yung binili namin. And, ayan. Affordable din naman siya sa Crate and Barrel. Tapos, ang ganda ng quality. But, ito talaga yung pinaka-excited ako. Diba? Pag mag-iced coffee ka, tapos may clear straw lang dyan, or stainless steel, perfect. Now, for the highlight of our haul. Ito na siya! Tan-tararan! Oh my gosh! Like, kilig. Ibang level yung kilig ko kanina. So, unahin muna natin yung paper bag ni Mama. May sarili siyang paper bag kasi namili din siya. So, open na natin. O, diba? Ako na daw mag-haul. So, first, ito muna pakita natin. Hindi ko alam bakit niya banili to eh. Hindi ko alam saan niya isasabit. Ayan. Si Suga. Kasi si Suga and si Jin yung bias ni Mama. So, ito. Ayan. Magnet siya. Parang isi-stick mo siya somewhere eh. So, parang nakaipit siyang ganyan. So, ayan. Si Suga. Super cute ni Suga. I cannot. Next thing naman na binili ni Mama is ballpen. Ayan. O, diba? Super useful na mga pinagbibili. Ayan. So, ballpen. So, as you can see, si Suga and si Jin ulit yung ballpen. Open nga natin. Actually, akin si Jin daw eh. Kasi Jin is also one of my bias. So, eto si Jin. Oh, perfect kapag nag-work ako. Ayan. So, ayan si Jin. Ang cute. Yan yung nakalagay. Worldwide cutie. O, diba? Tapos si Suga, ito naman. Hindi na natin i-open. Si Mama na lang mag-open. Next thing naman, last thing na pala niya to. Last mo na to? Okay, so ito na yung last. Actually, akin daw to. Bigay ni Mama.
Oo, keyring ni Jungkook. Yay! Sarang ma. Actually, nagkanya-kanya kasi talaga kami ng ikot. Parang hindi kami magkakapamilya kanina. Nagkanya-kanyang ikot kami. Oh, cutie naman! Nakikita niyo ba? Ayan! Oh my gosh! Si Jungkook eh! Alam niyo! Okay, lalagay. Pwede palang mas maliwanag! Okay. Next thing naman is my paper bag. Ito naman yung mga pinagbibili ko. Actually, hindi naman din super dami. Tapos, actually, may free kayo na ganito. When you enter, parang kasama dun sa basket. I think nakita niyo dun sa previous clips. Ito oh. Ayan, 3 kami pumasok nila mama at saka ni papa. So, 3 yung may ganito. 3 yung ganito namin. Like ganito. Yan. So, ayan, tinry ni mama. Sinabit niya sa bag niya si Suga. Ayan, since ayan yung everyday bag niya, ilagay niya doon. Pasaway. Okay, ang lapit. Naka-zoom. Ayan. Cutie. Okay, ayusin ko ulit. Okay, unahin muna natin to since ito yung nakita ko na. Sticker! Ayan. Actually, puro to kay Jungkook. Adorable golden baby. Cute niya! Ayan o. Ay, para siyang holo. Ayan o. Next thing naman na binili ko is this one. Ayan, notebook. As you can see, ang kinuha ko is si Jin. Ayan. Perfect kapag nagmi-meeting, ganyan, mag-take ng notes. Okay, so, ganyan siya i-open. Ayan. O, diba, puro useful merch naman yung mga pinagbibili ko. So, ayan. Next thing naman na tiny tandem is this one. Oh my God! Dito ako super excited. Ito talaga yung pinaka-look forward ko dito sa pop-up. Ayan, open na natin. Oh my gosh! Ito na. Actually, plan ko i-complete silang 7, but hindi ko alam kung kakayanin ng budget. So, inuna ko muna Ultimate Bias, which is si Jungkook. Ayan. So, when you open it, set up ko na para makita nyo. Ayan na siya! Nakikita nyo ba? Oh my... Grabe, kung talagang kinaya lang ng budget ko, bibilin ko na. Kaya lang, ito lang munang isa. Ayan, i-display ko siya sa study table. Pakita ko sa inyo kapag ka-display ko na siya. Ayan. Let's proceed with the last 2 items. O, diba? Ang dami kong binili. Ang dami. It's a pencil case. Actually, ilalagay ko din dito yung iba. Pens ko, ganyan. Or charger cord. Anything naman, pwede mong ilagay kasi very spacious siya. And ang ganda ng tela niya kasi canvas ba yung tawag dito? Ayan. And kaya ako binili din to is because of the color. Kasi mahilig ako sa beige, sa brown. Kaya okay, sabi ko, okay, fine. Ito na rin. At least magagamit ko siya. Hindi ko lang siya like super i-display. So, ayan. The last thing that I got is contact lens case. O, diba? We love a very useful merch. So, ito siya. When you open, pinakalagayan ng contact lens mo. And I love the color kasi nga beige, tapos brown, tapos blue. Ayan. So, dito mo ilalagay. And then, meron din siyang parang applicator. Or, ewan ko nga eh. Pero, may ganyan siyang kasama. So, andito na tayo sa desk area ko. And this is my current situation ng mga merch. And hindi ko din alam kung saan ko lalagay itong tiny tan figure. Pero baka dito na lang muna. Okay ba siyang tingnan? Yes! Yan, nagpicture kasi siya dun sa pakpak. Nagpapasend. Wait lang, ayusin ko lang to. Naman, hindi ko alam kung okay ba siyang tingnan dyan. Tapos, iusod natin tong photo na to dito ng konti. Yan. Hindi ko alam kung maganda. Kasi wala naman akong proper shelf or something. So, I think okay naman siya. Mukha naman siyang magandang tingnan. Pero, ayan. Hi guys! So, today is the next day. And actually, nakaayos ako today kasi I am going to film TikTok for work. But, sakto dumating na yung order ko from Ate Fam. So, ito siya. Ay, hindi niyo pala makita kung ano. Actually, I've been wanting this for a while now. Ito.
Magic Keyboard. And it has my name on it. Ever since binili ko din yung iPad, sabi ko, parang gusto ko na rin siya. Kaya lang sabi ko, parang masyado naman siyang mahal or something just for a keyboard. So, iba yung setup na ginawa ko. Since work from home, madalas, paiba-iba ko ng lugar kung saan ako mag-work. Minsan, nasa bed lang ako. Especially kapag ka sa work, may sale, ganyan. So, madaling araw na. So, madalas nasa bed na lang ako. And ang hirap mag-work sa bed. Since separate yung mouse ko and then may keyboard sa iPad. So, nanood muna ako ng maraming reviews for this one. If okay ba siya or gusto ko ba talaga siya. And, ayun, di na ako nakatulog. So, ito na. Nag-give in na ako. This is for work, kaya ito na siya. Actually, yung current case ng iPad ko is this one. So, kapag itatayo ko siya pa ganito, pa ganyan. So, ang hirap niya, kaya feeling ko sobrang magiging useful sa akin to. Open na natin. Pakita ko sa inyo. Wait. Oh my gosh! Ito na siya! Oh my gosh! So, ayan. Actually, ready na ako mag-film. Ito yung setup. Pakita ka sa inyo. Ayan kayo. Doon ako nag-video. Gamit lang yung phone. Nanonood sila. And then, andito lang yung iPad sa gilid for the list of everything na kailangan ko for the content. And ito na. So, ito na. Tapos na ako mag-film. And, ayan. Medyo nanonood sila. So, magme-merienda muna ako. Ayan. This is our merienda. Actually, ininit na lang to. Lunch namin to nung isang araw. Tapos, I can watch BTS in the Soup. Actually, nire-rewatch ko siya. And episode 5 na ata ako if I'm not mistaken. Ayan, manonood lang ako while eating merienda.